gudayan nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong lulen nga napoluan disgrasyada. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tapas siya rin naknilari dito'y balay. Imbaga na ngamin itay bigat manong nemi itinagamamu kami ititsandaan. Talapanak naglako manong nemi kadagitay hinarbes ni tatang nga mula na nga nateng manong nemi kat dito'y kami nga nagamamu kinilari. Nilari manong nemi kat agsapsapol ti sugod-sugod. Sampay hanapay nga tiyempo manong kunak keng kuwana. Ada tiyempo ti sugod-sugod. Itatakit awampay. Ito nagtutudo. No agtutudon ton, agsaringit to di sugod-sugod din, to nung kuha nagsabong bungadan, ang grangawdan ko na kang kuha na. Kahit nagamamu kami, siyak nilulen ko na, imbagak ti barangay ko, imbagak ti lugar ko, kahit umayat nung nagpasyar ko na naman. Ne? Kahit imay matan ngagpeso, sa dana isupot. Ano na kita manong lari? Empanada. Wow! Alam na naroon, special. Basta sika, special. Ala, mano kay kadamin toy. Lima kami, ni tatang, ni nanang, ken dua kakapsat ko, nga Jack, sakti na una. Agad na pag-iso, inem, sa gagaysa tayo. Kinuna na ket inyawat nan manong nemi inawat kumet, imbatik ti dua, inyawat ko ti may sakang kuwana. Sa ako impaninted manong nemi. Dagitay kuko na tatang, nanang, kanagituwa kakapsat ko. Eh mas, makantaro din, mabisinat. Ori lang nagkiraw si Tianggo din, maamuak empanada. Napatangak ka di madlang di paborito. Napatangam. Awang gayam, nalipatak ng baga. At dabay gayam kadwami nga may sa. Iso na lang, saan pala makapanganti empanada. Awan pa yung makatawan na eh. Sino? Abag isupot ka nagsangit ti anak ko mano. Ti anak ko? At asawa mo? Awan pa yung asawa. Anak ko ti kinabalasan ko. Mabiglang lari ha. Na maambisin siguro. Awan itinakam ko manong nemi nga inalak ti anak ko nga ni Angel. Kalpasan na inruar ko na ti bobs ko sa ko impadeden ti may sa manong. Awan iti panunot ko na panag di sangon ni Larry nga agdedede ti anak ko. Paginggang manong nemi nga kiniskimanak ni nanang. Shhh! Ay, kung gayang magpeso. Sorry ha. Tiyan niya. Api nga agpadpadedakit sa kumanam. Okay lang. Barang marabanak tuwid di kita. Nisi kamin Larry. Anak ko may karikeng ka. Nalipatak lang kami ng ibagakeng ka. Itay bagam nga umay nakpasyarin. Ang ko na ibagakeng ka nga disgrasyada. Kalpasan data manunemi sampay nga naibus ni Larry ti empanada nga para kang kuhana. Di na pa inugudwa. Idit inakon ko na. Abay met. Nagdadras ka matin. Adagayam nalipatak. Adagayam appointment ko ita eh. Awis ti barkadak. Isungod lang titit at titit cellphone ko. Umay ito lang maminsanin. Thank you din panada Larry. Agsublikan to pengat ha? Jack lang mo, nagsubliak pa eh. Orek la nalpay manong nemi ay anadismaya. Amok manong, nga itay maamuan na nga disgrasyada napukawan ti interes na kanya. Baka tayo pa'y panangipakitak ti dedek. Baka nadismaya. Awan, hindi panunot ko eh. Tarantada ako ngayon naman minsan. Padedek ka din, sangwanan ti may sa nga lalaki. Inoong tanak ni nanang manong, magitam ti kinatarantadam. Datapak ko nga awan disiplina mga babae. Datapak ko na mga iso nga nadisgrasya ka, disgrasyada ka. Gabot di ka agpampanunot. Kasi iti sa mo pa nagpanunod nga panangipaay mo ti bagim, iti lalaki, kalpasan nga di ka pinagkasar.
Awan dahi ta ngamin iti panunot ko nanang. Kapat ang nangning ka nga rod. Awan na puros pa nagtanang mo. Kaya nga problema yung kuma. Uri man nakita ni Daddy ti kuwak. Ano ba't maala? Wala nga kinabastos deta. Apos ta naman ng disgrasyata ka. Sakit kasi ti Artem. Dikat madi. Ay, ti pa nagkunak. Ha? Ti pa nagkunak. Lulen. Kat agpatingga ka lang. Ti pa nakadisgrasya. Kat no andaman kas pagarigan. Mayat kang ka. Disgrasya daan na ka. Sana kang tumaybayaan. Mga no agurnong ka ti ado nga ubing iti sabali-sabali. Nga ama. Iti nagturpuso kan ti high school manong nemi kahit kumamit iti dagbasa ng nira na nga nagsakit ni tatang. Iso nga kapilitan manong nemi nga sa anak nga nagbasa. Napilitan ak nga pa nagtrabaho kat simre ka sales lady iti may nga department store. Iti na maganin ni tatang kaya nakabayad kam kadag iti utang min kuna ni nanang no kayat ko kono tagbasa. Sumit ini manong nemi nga namamuk ni Nelson. Ni Nelson manunaymi kat mangup obisina idi. Hello. Agloko-loko ti signal. Kinurso natin nakata manunaymi gaputi kinaganus ko. Ta 17 years old ak pala idi manunaymi idi armen nak ni Nelson. Managregalo manong. Ikatangan na kada giti kakangina nga arwaten, kada dadtumapay nga namnamayan na kasapulak. Imanugot ak mo. Naging gaman naming impakada na iti amok tagayem da. After lunch, manong naming dinagasnak dito department store kat inlugan na kiti kotse na. Bakit mayata anak mo't ata? Kotse ko naman. Nabang kami iti igid ti baybay, manong naming kit napilitak na iminom. Kaya di mabarte ka kung naamong naming tsaka mo no anya di kiti simarno nga napasama. Kasla tagtaginip lahing manong. Akampa idi kat lablabusan nak ni Nelson nga da kami tirabaw ti kama. Palpalabusak matlata ta kaslaawan nakem ko kaslaawan pigsak mano. Aging gay na malan na dagiti bibig ko, tinged ko iti barokong ko manong nemi gabutad na isang sangayan nga mariknak nga imnas nagasugak mano. Dito nga binurak na ti salsal matmatak a kristal iti tawen kong 18. Idi umuna nga rikos kasla awang pa tinariknak. Aging ka nga kasla ininot nga mo usawan nak. Idi piduan nga rakupan nak kanagkanak romansahan nak ni Nelson manonemi mariknakon mayat ket adadamat manonemi inirutak ti arakop ko ken kuana adadamat ken tayak inted ko di bagi ken kuana tarag mayat manonemi. Nakamaymayat a super mayat. Masansan met idin manunami nga umay nakdagasan ni Nelson sa kam ag-check-in. Ngagpapas kami mano. Mayatak met lataan ta managregalo nga rod. Ikanak peti kwartak. Aging ka manunami nga sangko na puputan agdadagsen ako. Idi baga kini Nelson manunami nga agdadagsenak. Suportarak hanggang mabaling nga asawain. Gabuta sa bagay, running to 19 kan. Mabaling na nang adaan akong ti asawa. Kasta una edit isang sangit ko manong naming nga ng danong-dado ka ng tungpa-tungpa kini Nelson. Api nga di mo bagang anta asawa. Api nga di mo bagang nga saan nagayong nga mabaling may kasal. Kinun ko na awanan ti maramid ko. Agpeso manong nemi ini kanak iti panakkelen nga kwarta sakbay nga nag-resign ako ni department store. Kat kastawan iti pungtot ni tatang ti unget ni nanang hindi mamanda nga masikugak nga awan ti mangikasar kanya. Na disgrasyada. Dahil tama nung nemi ti awag da kanya. Aging gang impaskay ko ni Angel, babayan iti kwarta inted kanyak ni Nelson manong nemi ti inaramat ko. Nararamate kaging gana ita. Ngem, may ibusan manong. Barbare nga, no talaga nga suportaran ng tumaldang ni Angel no maamuan ng awanan
ti ornong ko. Mapanak to iti dating nga department store nga pagtatrabahwak. Tapno ibagak no nga kini Sir, nga ipakaibaga na kini Nelson nga kasapulak ti spurta. Anak matang nga nagtrabaho manon nemi ket gapo ta kabailan ni nana nga iwanan ni Angel. Siya kon tinapapan mangilaklako kadagiti nateng nga mula ni tatang ket ita. Sadya kami nga nagamamu kini Larry. Nakurso na daan nga tamit ati pintas ko. Nagpintas kan ading. Ay, napintas saya manong taglaklakot na tang nanumo. Man, napintas ka. Umay ka tuman pa siya rin. Siyak ni Larry. Siyak mat ni Lulen. Agsapsapulak ti sugod-sugod ko na. Awa, saan na nga tiyempo ita manong ko na ko. May nakngarot pinasyar kaya itay mamuan na nga naganakak awalasa nga disgrasyada. Ne, agawid akon ko nana. Manong nemi iti panunot ko, awan to nga ta iti mangawat, iti napalabas ko. Tsak man dagugustuhan ko nak kuma manong nemi ng paset deto iti kinaardang ko kano akos ko na ni tatang. Jak kano inusar ti panunot ko. Kaya tarantada ak nga no. Kitita, agtartarantada ak kano manen. Ngagpadedeak iti sangwanan ti lalaki. Linipat ko ni Larry manon nemi mabalin siguro nga nagamamukam lang nga ti panunot na talaga nga saanak na disgrasyada. Intuloy ko tinang tulong kini tatang, intuloy ko tinang aywan kini Angel, ket no kasta manon nemi nga panag nanateng manin ti mula ni tatang, yung kam manin nagnateng sasak manin ti bapan mangilako iti tiyandaan. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Diyak matin nakikita ni Larry manong. Ngayon ti may sa nga gondawe nga naawis kami nga napan nakidaya. Tada amamok manong nemi nga da amamu na kabagyan na nga hawayana. Napang kami basta padayat hawayana ka talagang ado. Iso nga nang itugot kam ti siplak manong. Agibungon kam to. Imbatik ni Angel siyempre. Dito ko nga nakita ni Larry manong nemi. Ni Larry na dyan. Binasid ka, hi Larry. Uy, Lolen, may ka man. Ada kayem ko nga makamamukid ti balikbayan nga nagpadaya. So may kami. Kumusta ka Larry? Di ka matlag sublin? Di ka nagsublin. Ada kami naklakad ko. Kapinanom dito nagpadaya. Father and mother ko, nagbalikbayan na. Kahit mga sawan, yurore ko lang ti approval ti petition ko. Siya klangin ti saan nga kapan sa dyan. Hawayano kadtugaya men. Di adadamanin nga sana kamay kari. Wow, siya kami nasangsang idi Oh my God. Sa tinno. Ito nagtipalay. At itit ko ka. Kitam kadlaing manong. Jak pinanunot. Nurumbeng sumurutak. Kinkwa ng unusaan. Ngimsim murutak. Gapat apang panunutak di ibaga ng itad na. Dito'y. Balay mi dato'y. Kadi. Dito gayam di lugaryo. Uwan dito'y. Balay mi dato'y. Dito'y nga agigan. Kabayat ng nagbasbasa. Naggraduarak lang na shir. Nagtrabaho ko maang yung oray ko lang di pa nagka-alakon sa Hawaii. Gusto gayam. Simre kami ti may nga silid manong. Agtugo ka. Nutoy. Iti-iking ti katre. Nakita ka nagsubli iti ridaw inrekap na nga inlak. Na. Larry. Mailiw ka lang. Siyempre, napadasa mo. Kasano nga napasamak nga naganagkabalasan? Inyistoryak kang kuha naman ng name. Nakirelasyon ka da asawa na? Kamo ka daw ng asawa na? Nalaing ka di? Nalingan niya. Nalaing trumansa. Muhin mo ta. Nalaling at ang siya. Ni, urgan naman nga katandibado naman. Inro na ti wallet na.
Nang pirit iti. Manong atulyar ket no. Manahin ti talo kasot. Atulyar. Alam mo, supli na. Alawat naman. Inalak mo't manong. Alakit talagang makigay matidulyan manong nimi talo kasot pa. Manong supli ng ata. Manong at aribo. Ikatam tarawata mo. Anyam, lari. Amangin no. Masikog anak at sanak ba't ngay kasara. Alan. Ngayon nakadipay deta. Gusto na deta. Natura deta. Alan. Kinunana manong nemi kita. Ison tinangik ka iti arawatek manong sanak indurun na iti katre na paidaak net. Dagi di barokong kon manong nemi ti muna matin nga dinede. Ala, napalagatas na deta. Nakita kitid na ito eh. Imbagak idikin ka, di ba? Anyat mo, baka maramanak mo di kita ko na. Isong ramanak ita. Ket asin no kumarod manong nemi di saan niya agasog, nabadpadasa kun ti kastoy. Wen, nabadpadasa kun babaen ka ni Nelson, ita adat tinilari manong nemi. Saan ko man nga pinanunot noan niya ti mapasamak iti masakbayan. Ti adda ti panunot ko manong nemi ket isu iti panakagunod ko, tinaisang sangayan nga panakaitayo. Aging ka namin pinsan kami nga lamo-lamo kini lari manong nemi. Aging ka nga tinagikwana kun manong nemi. Kat syempre, nabadasak mat manen manong nemi tinaitayok itiyuyeng tiragsa. Namuna manong nemi tanalalaing ni Nelson. Nalalaing ko nak tanakadado di kiti amuna magusto akong matgabot kang kanayon nakmat nga maitayok tayo. Hindi malpasin manong agarwat kan. Baka sapsapulan na kaitan. Malaman eh. Baka may mesakong nagawid. Nalpasin di padaya. Huwag kaya. Ibalunan ka. Ha? Dadya man letson. Sige. Namang problema. At adulyar mo, at apayawid mo nga potahe. Letson, igado, adobo, kanda dumapay. Sweet meat. Kompleto. He? Amom ti balay min ha. No, mailiw ka kanyak. O may kalatoy, ha? Kasano din no, agsikugak, ikasanak ka di. Asang na tapanunutan mo, ikasarkan to. Ngayon, inak pala muna di Hawaii. Sa into no, makapag-kwakon, makapag-green card akon, o may kamitan na lain. Peso, sige, intan. Ipaisaganak na kita iyawid mo. Awang kaduak nga gawi, di tulod ka, damutlokan ko. Intulnugnak nga road manong nemi ni Larry. Kat nakita da tatang kininanang. Kat nakadado manong nemi da kita naisiplak manong nemi nga inyawat ko kininanang. Oy, nadagit, oy. Nanang, kompleto, dalatson, ken adu. Ore, sidante ti handungal do deta. Idi makitak mo ni tata nga makita naman ang nemi ket nagtilmon. Mayat man inom deto. Lari, tata. Inawis ko iso na may nakidaya. Sa mangpad kami da mamakini papa nga nagpo di Hawaii. Hawaiano kayo? Ay, dapay lang nanang tata, papakin mama ti nakadano. Naududi ka di kita mo nakakapsat ko. Ngayon sumarunok sa diyang amapan. Kahit kung yung pangamuka na kayo tatang, nanang, nga umay kundo ikasar niya Lolen. Hana? Andan relasyon nyo? Anda pa'y napasamak ka na kami tatang. Ana? Manen? Ang pagdanagan nyo tatang. Hangko may bayan suna. Ipatig kuntumat na ti anak na ni Angel. Sige nga rotel. Taan ka sa pulo nagsadyay. Agsubliak mo lang sadya, tayo baga kini papangan saan nagbibayag. Lagad agyamang kam ngarod ka na gito, abarok. Uwan na nang, akong problema. Sige, love, nakon. Bye-bye. Ingat. Siguro manong nimikit agungat ko man ni tatang no saan no awan tinakita ng insang puwet ko. Hinayaban na din na manong nimi, hindi kita pa. Kakaruba na kapada ng amot uminom. At malumat idin manong. Dumlum na kan chiinin. Awal at kwartang intad na, ha? Ang datang. Manot masapul yung kading iinom. Bakit mangtad ka sa garipo na?
Manot impasarabod. Damat sa nga gasot, nga dolyar. Oin, jak imbagbaga amin man. Oh, kuakorot sa karibo na. Kaya't nangasawan manong nemi sa anda kumuntra kinilari. Nangaronan lang aronan manong. Tadati kiti kundaweng no saan siyak ti makapansadyay lugar da isot umay manong. At dapayan di kiti kundaweng agbalon iti arak, agbalon iti pulutan, kat pagtungpalan na umiyan manong. Umiyanak. Ala, pagkasang kayat ni tatang. Pagkamusan na kayat, kita magustuhan na, tintil ko keng kuha ng arak at pulutan. Huwag gayam, manong bulan ng tanak mo? Makatawan na iti napan nga bulan. Sabi nga saan ka nagpa-birthday? Oo, man kwartak. Hanga bale. Hampay nagbunyag? Hampay. Sige. Into no, maika 14 months na. 1 year and 2 months. Paalaan ta. Paiso? Kaputa. Idi damo nga namuak nga disgrasyada ka. Talaga nga, nadismayaat. So, nagpakada nga dagos. Hindi may katsa di paway. Dahil napasamak ka na ta. Iti kwarto. Rumbeng gayam nga yatak dito nga babae ko na. Tasa nga baling at anak nan. Kim na imas. Mayat ko na. So nga. Rugyanta manin. Ha? Rugyantan. Uri tamadama pa lang ti inom da tatang mo. Hindi kita hikpadan ng artek. Nakaturog ba't tininanang mo? Iso ang pagdanagam. Sa naimas mo din turog na angel. Iso nga, agpapasta, lolen. Nagpapas kam nga rod ka na iti nga rabi manong nemi kinilari. Buwan manong, may isa, 2, 3 nga bulan. Idita, sanak matan nga matatngan. Kansamat at tinungpal ni Larry manong nemi ti kunanang isot mang gastos it panakabunyag ni Angel. Manong nemi na anak nagpa-check up ket positive masigugak manen. No kaano pa nga saanin nga umumay ni Larry manong nemi isumat ti pa nagsikug ko. Napanak abis mo iti balayda ket tapno maamuak nga nagsublin da ket naganak keng kuana nga kalpasan laeng ti 2 nga bulan ket naaprobaran gaya man ti petisyon ni Larry ket nakapan ka nun. Sa nga pud no deta nana. Ngay miso ti pud no balasang ko. Awanan ti taod ti balay da no di ket siyak nga nangi taklinan da. Umay ko daldalusan, umay ko kay-kayan kasjay, umay ko pambantayan. Awanan ni Larry. Awanan na pa balasan ko. Girlfriend na. Ana? Girlfriend na ka? Ikit mo ka di amo at asawa na. Kahit kung asawan, ada kaliblib-in na, ada maysan nga anak da. Handa pa nagkasarat ako ha. Maati pa no ka ti para katawing ni Larry. Ang dakil ti pamatik nga. Baka mga 2 bulan o makatawan ni Larry sa jay, agsubli ditoy, tapno may naikasaren niya, Lynn. Lynn? Wantap tumamati ka. Umay katakuyugin ka. Intay di balay dalin. Ay, nadamatan anak na. Simurotak na ron man. Kahit mo sawan, malaksid kanyak, nagkarelasyon kayo kini Larry. Uwan manang, kahit masiku ka. Alangan mo't nga sikat umay na ikasar. Hamumot nga rin mabaling agawon kanya ni Larry. Siyak ti kayat na. Kan siyak ti kayat di naganak yung kuwana. Oy, hangkamang nang manama. Mabaling ka na maamuak no, saan ka makontak no, ano ti address na. Saan nga mabaling? Haamo nga maala. Kan saan ka mang namnama na sikat ikasar na. Siyak ti first love na. Napimpinda sa kimidisi ka, ha? Kay kayat na. Nandaron na no. At nalidam nga napalabas mo.
Disgrasyada. O, makita? Naganak ka balasang? Uwain. Saka man aganak ita nga balasang? Aso sapo. Mamindwa ka nga madisgrasya. Ini mamuan datatang kaninanang daytoy manon nemi na ong tanak kan nakaramana ko niti pungot kan tungpa. Kadibat ko na kang kakagtanang kan? Ha? Apo na ti pa nagpampanunot mo balasang ko. Di mo na apos aya. Napadasam idin, apa nga inulit mo ti bidot mo. Nagbidot ka idin, nagbidot ka manen. Tatang, hindi ko agad jak amo nga da asawa ni Nelson. Katita, jak amo nga dagahim imununang imsyak, kadamatan imununang napututan ni Larry. Nandiyak amo no siya sinuntot, umay na ikasar ka na kami, no? Umay agbakasyon ng umay mga asawa. Apo na yun, tikinatarantanam. Diyos ko, anang ata sinungat at imalala amay at kastahan, matakasta di inam. Dito siguro tigasat ko tatang. Maandaan ti duwang anak, iti duwang nga ama, nga awan damat iti danak. Naman na karon nagpatpa-check up, anong nami, dito itan di problema at adong paggastuwa. Kuma, kadi tultuloy ni Nelson, tibang suportar kini Angel ngem, dedilang inted nang imuna, saan nga nasunutan. Itata, hangang naamuan ni Larry, nga masikugak, diyak man makuntak iso na. Kasano nga makakidawak iti suportar na? Kasano? Talaga nga kastoon iti rikat ko manong name. Agbababawi ak no apay ngamin. No apay ngamin nakalaalis to ak no manugot. Do apay ngamin. Awan nga rin tinaramidak. Kinaramidan datatang kininanang kinitikapsat ko ng dinangawat. Itigasat ko nga maduble nga madisgrasyada ako nada. Impasangay ko ti may isa nga lalaki mano. Adda ni Angel, adda pa ni Angelito. Manong nimi nagrigat. Iti agtarakin ti duwang obing. Manulayang titawan manong nimi nasurok nga duwa ni Angel. Iti pasangay ko ni Angelito. Maringguran ni nanang manonemi nga mga aware kadagiti duwa nga puko na iti nga pasig nga inauna. So nga nakasta nga mapanag tiyandahan nga aglako manonemi kadagiti produkto di tatang ni nanang ti maringguran nga mga aywan kadagiti apuko na. Ay, inton ka ano nga tanga dumteng iti true true love iti bihag ko. Sa bagay, saan kong inayat ni Nelson? Kasala na naguyod naklang gapo ti regalo-regalo. Kastamat kinilari. Naguyod naklang gapo iti dulyar. Intong maminsan, saan nag-abastang darasudos no danto pe sa bali nga lalaki nga dumteng iti biyag ko. Manong nami anda nagbakante nga pwesto iti tiyandaan ket damagan da kanya no kayat ko nga sublaten. Aw mati adung ilahok no kanana. Ket agangkat ka. Hamat nga dagiti produkto lang ti amam ti lakom. Adu mat dagiti mabalim mo pagangkatan no kasta nga nagpapaangkat. Alan. Tapno masuportaran dagiti anak mo. Oret adamat ni nanang mo nga mga sikaso kadagiti anak mo. Manugot ak nga rod manong nami gabota pinabuludan nak ni bakit sirka iti puunak ta iso nga rod aking pwesto. Iti kondisyon nga ikanak iti tunggal aldaw nga adda maporsyento kun adda maganansya. Manugot ak met manong nami ket idamo marigatan nak ngimidagangay kayang-kayak metten manong nami ket kang kanayon nak amay ibusan iti lako. Naswerte ka. Ha, Lolan, manipo di sikan tagpwesto dito eh. Amon siguro ni Apo Diyos nga na sinuturumba nga tulungan na. Agasam, single mother nga duwang anak, nga pasig nga inauna. Kasta, alawala. One. Sige. Kay ora kit adun na kiti sukin. Hindi may isang aldaw manong nami
nga gururayak iti tricycle pagluganak agpatsendaan nga nasapa. At nagsarding manong. Baba na mading, tiyandaan manong, kargak di gito yo, mabitlayang ti kargata. Hindi makadanon kami kaya tinulungan na ka nagdiskarga. At the postum dito yo ating, at manong, nabayag kan, nabitak pa eh. Inutoy, ti pwesto ni nanasir ka? Oo, amok na dyan nga lugar. Iri, dyan nga pangipananta ka na gito eh. Uwan, pangasi mo manong, tulungan na. Manong name Roger, tinagan na may isang tricycle driver, agnaed lagayam iti lauden mi nga barangay. Sumat lagayam nga, nadagasnak nga napasahero ka rin nga agsapaw no parbangon. Gadi malpasan manong name iti ko ti Pletek. Ito ti Pletek manong, oh. Manong Roger, hanat na kami tayo? Lulen. Nagapay talaga yung mga barangay. Lulen, kasla magkita ka. Kasla, at napakadamdamag ka. Siguro hanggat nadamag mo nga, namintuwa ka naganak, nga nadiskrasyada. Duwa nga ama. Wayan malakip ko. At asawa na dyan mo na. Dyan may kadwa, at abay asawa na. Awan handa pa nga nagkasar. At live-in nga ron. Oray no, suportaran naman lang na kitubing. Sa nga ron, dati problema kasi agagagagata. Tulungan ka. Ana? Tulungan ka nga naglako? Tulungan ka para kadagitan anak mo. Agpasada akmet. Salay pagbagam. Manong Roger, baka ikanak ti may katlo nga anak. Kaya na. Nulakid dito kayat mo. Asawain ka. Dulaming bagbagam jakong kayat na mabutay nga kon. Ngayon nakapaspas nek manong name ni Roger nga umay mangalakan niya kiti parbangon. Sa anak itulod manong name dito tiyandaan. Isuntumat manen ti mangurure kanyak iti rabiiwon no sardam para itinak panagawid. Tultulungan nak pa manong name nga makisarita ka dagiti pag-angkata kiti nateng tapno ibabada di presyo kanyak. Kaya ato di kagayam na manong naming agapo iti daya nga pasit iti probinsya nga ato di kita lako da nga nateng. Roger, thank you ha. Talaga nga tulungan na. Imbagagmat kang ka nga kahit ka nga tulungan para kadagitan na mo. Mabaling ka din nga. Umait kunto nga formal nga umagkapasyarin di balayo. Hulo? Pambarak mangkita kada giti umping. Ano nga talaga tirandam? Ayatan ka. Hindi pala damo ka makita. Agayat ka tikas kanya. Uno kayat naklang ngayon di may katlo nga anak. Iti awan amana. May saka baro. Baka siyak di may katlo kat siya kung tagbaling asawa. Nga mapigas siyak kayat mo. Nagadot itat sa bali, gapot na sikat ipatpateng ko. Hamo pa'y napadaasan tinagayat. Diba? Inayat mo ka diti muna. Inayat mo ka diti may kadwa. Wano nasisirap ka lang ti kwarta. Apayam mong data. Naistoryam kanyak. Nibagak ka di, kawan. Gapot na. Mahilig ka regalo, isa nga, kasi dyan, tinapasama ka na kay Nelson, gapot na sinisirap na katidulyar ni Larry, iso kasi dyan, tinapasama. Tila mabaling ko may pagkarit. May sak lang ang tricycle driver. Kukuwak ni tricycle. Nung napas na yung kakagpasada, at iwak, di kita mga opisina. Man, aruturnong ko. Nagasagana ko ng mga sawakin ka. Yung tap nung agbaling nga normal, uno formal ko na ko ba? Umay kapasyarin di balayo. Imay nakpinasyar ngagpay sumanon na imi intulnog nakpalang imo na kalbasan na nagsubli. Kaya ni, flowers for you, wala naman tayo. Sa bagay manong na imi isupalahing tilalaki nga nangarap kanyak nga mangta dito sabong. Sabong lang? Wala, dito may kari. Sabong meaning simbolo itin napudno ngayat.
Kadi, saan ka mabaling nga regaluan iti ikan iti dolyar, wano saan kita regaluan ka kada kita nababulong rawatan, aging kaklat sabong. Imbaga rabiyo tata, nana, ay, kasi gawad gayam. Roger, intulod mo lang ita isuna, kalpasan na. Daka manan, umay mo alaen, inka man itulod jawa san janen, umay ko pasyaren, umay ko ibagat I love you king kwa na, tata. Ano? Di. Kaya't mo isunay, din to tanamin duangan ng disgrasya. Iba't patig ko isuna, tata. So, ang kantak dito mga anmet no, mangted ka iti maikatlo, nga inaunang apu ko bi. Agbalinak to na pud no. Nga ba pa yung kayat mo, kit na disgrasya namin duwa, gaputi patpatig ko. Ano na kaya ayatan din pasama kay ko na? Paset data. Paset data nga nagbaling nga biktima nga nagitiloko nga lalaki. Diyan mo na. Ginundawayan lang yung na alisto nga maaloko itirik na ni Lolen. Kastamat din may kadua. Ngayon siyak tata. Awan tingandap ko mangloko kay kwa na. Agbalinak to na pudno kay kwa. Lalaki nagsarita kay nga rod yung namabaling kong barok. Awan ko man ti may katlo. Taori adda may katlon. Basta adan makuna nga ama na. Kaya nagbalin tumat nga ama digiti dua. Kaputi kang kanayon mga panagkuykuyog manong nemi. Parbangon, aldaw, sardam. Ken kaputi talaga ng pampanagnek na iti kinapudno na. Nga kadagupan da nga talo manong nemi arig na nga nilaeng Roger iti makuna nga nangaram kanya. Nangaluko iti riknak. Nga saan nga babaen ka iti panakasisirap ko. Wen manong, naging nga marikrik na akon manong nemi ti saan ko pa narik na, saan ko idi nga narik na kada Nelson Kenilari. Deto ka din ko na ayat. Nga saan ko matang na makita manong nemi ni Roger kat sapsapuli. Kas iti na minsan manong nemi saan imay inala dito. Apay nga ta. Kaputal dahon manong nemi nangala kundi sa bali nga nagluganak. Niya nakinuhanan. Kaya kaputa, awan ni sunay tayo bigat. Nangalak pa rin sa bali nga tricycle nga nagluganak nga nagkawin. Talungal daw manong. Nagsalsalot-suda ka nagiripada nga tricycle. Nabayag mo tangan tsak, nakita. Dino kat pagpreparadaan na. Sa kinuha na nga tan. Hindi ka kita di balay da Alis tumer lang sa pulon ti balay da. Among ti balay da? Amok. Mabaling itulot na. Sige, aglugan nga ti tricycle. Taitan di balay da. Gayam kit nagsakit mano. Roger. Abay nga may ka. Kaya madanagan di ka matagpagpakita. Ako man pang tawagam nga niya. Una pang tawagag keng ka. Nangibilin ka kuma. Nang baon ka kuma dya balay. Ng bagam kasto. Anen. Tamangan numeram-ramang kang hagdanag. Kaya adadangan dyak. Adadangan matanagan. Ano dyak amo ti sitwasyon mo. So maya. Abay ganti ka pa ospital. Gagangin lang dito. Kastoya ka nagsakita. Agpaot ti talungan daw. Maya tayo ng tumigat. Ano amin dati nga sakit? Sakit iti puso. At sakit mo ti puso? Gapataking ganita. Tinakpainak-lung. Ito'y. Sige. Tapnoawan iti sakit ti puso. Aklunin kay tamot lang. Pesa? Uy. Babaling ka ding harakopan ka karan. Kapigdigos Kadigdigos ko ito tinaputot. Naimbagan ako. Ang naktog pasado ng bigatan. Kadi,
Nagdigos ka nito na putot ka danom, apit no pigat ko amok nga ngumay ka. So ka nagdigos ako, sikat sa nga nagdigos. Ngayon oray lang, okay lang, oras ang ka nagdigos. Nagdigos ang matibig ka nagmalmalim ka di tiyandaan. Mabaling ka di harakopin ka. Kaya't mo harakopin sampai ng digos. Oray. O, deta. Kaya malak, Lolen. Mabaling ka na nga, kani ka di bibig mo. Mm. Ala, Roger. Baka mapasamak matmanin mayat matmanin tirik na kabata mailiwak mat. Sige, ulit at ka dito silad ko. Nakalakmat di tayo, di ba? Jack in lock. God ilak ka. Manong Nemi, nagtungpalak met, napangkumot in lock. Kat siya ko na mismo manong Nemi, nang ikaterwata, nagplastara ko, kat ni Allah. Apil na tangamin nga nakaalis to akmanong. Kasla mapukaw ti simbeng ti panunot ko no kasta nga about sex. Gabot nga tata napadasa kun kat may iliwa. Nairot da kita arakop ni Roger manong Nemi na bahara da kita bibig na da kita dakulap na kat kastaon ti panang digos na kanyak kada kita kakabara nga agay. Agore ka Roger, agore ka. Apay. Iusok ko manggat. Agore ka, agkasarta pa nga muna. Ana, uy, naong pagdana kami kasar ka. Hindi anak mo na bitin na kasar ka. Baka nung pututan na kandilang ikasar. O mani kasar ka. Roger. Oh, Roger. Impilit nang inrusuod manong. Hindi may irusuod din hapo. Nagbara. May babawi ka di pa nga ron. Roger, ikasarnak naman si kugan na ko. Ikasar ka. Oh, Roger. Sabi ko mata si kantinay ka rin nga lalaki di biyag ko. Sika ko ba nga sika nga may katlo. Nagpapas kami manong Nemi ka na hindi nga gundaway. Nagurupuro ti tricycle nga nagluganak manong Nemi. Hindi ba yung sakit gudwa nga oras? Naku, gusto na. Nagurupuro ti tricycle. Kaya madandanagan dananang kinitatang ni kapsat ko. Umayk to di balayo. Tapno na. Ibagatan doon kadatatang ginanang mo. Nagkasartan. Pweso, umay ka mga asawa ka na kayo. Umay ka na asawa. Pweso, uy, talagang napudong akeng ka. Itapay, tinaramanan ka. Fast forward, manong Nemi. Ni Roger nga talaga tinekari nga nagbalin nga ama dagiti anak ko. Manong Nemi napututan nak tibukod bing anak nga tidua. May samat nga babae kan may isang lalaki. Kahit nangasawan manong, bali dua nga babae, dua nga babae, dua nga lalaki. Putot ni Roger dagiti dua nga inaudi, idinto ta inauna ket ni Nelson, may kadua ket ni Larry. Nga awa na pulusen ti damag ko kadakwada. Manong Nemi no kasano ti panangipateg ni Roger kadagiti dua nga putot na kastamat ti panangipateg na kadagiti inauna. What? Ket kastaon iti nakpanagyamyaman, tanagbalin mo nga napudno ni Roger kanyak, isugayam, iti talaga nga naikari para kanyak. Ilaw mati pagdanagan datatang gininanang, agsipot na nagaget ka na singpet ni Larry, nagtultuloy ti negosyo, iti pwesto ti handaan nga pagdakuan tinateng, nagtultuloy ti panagmaneh o no panagpasada ni Roger. Manong Nemi, kat nadaan kami pa yung ti duwang nga tricycle, nga paspasada, ti kasinsin kan ti kapsat na. Dahito nga ron, ti pagkasaritak, manong, kat thank you, iti alaing mo nga nangibasa, thank you mat kadagiti nagbuya, kat sabi ko tanuman pa na disgrasyadak, iti duwang nga gundaway, ngem dintang matlaing ni Roger, at talagang insagot ni Apo Diyos kanyak. Dahil takti ko na nga paset, iti kinatarantada naman minsan, nga basta latan ited mo, nga di mo panunutan ng tibasakbayan. Ngem, nagbalingan na singpet, manong Nemi, digiti dua nga anak ko, nga inauna, naluko digiti dua nga inaudi nga anak ko. At agyaman nagtianos mo nang ibasa, kahit sabi ko
Tadda ni batik nga adal. Tingor dagyaman nga pagayam mo, luled,